Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Ano? Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat ng tagapakinig at lalo na sa mahilig manood ng Love Radio at sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Kirby. $29 old mula sa Muñoz, Quezon City. Batang probinsya po ako, Colantits. Galing po kami ng Samar. Lumipat lang po kami ng Maynila nung nagdesisyon ng airpods ko na i-enjoy ang buhay niya dahil nga matanda na raw po siya. May maliit po siyang negosyo. Tatay ko naman palagi niyang kasama sa mga meetings ang kanyang mga kumpare. At naiwan po sa probinsya ang nanay ko dahil nga matanda na rin. Si tatay po, napakahilig pa rin sa chicks kahit matanda na. Hindi naman talaga gumagraduate. Bless tatay, bless Basic tatay. naman yan. Basic. Basic. Palagi po siyang tumatambay kasama ang kanyang mga kumpare sa nightclub sa may Quezon Avenue. Parang alam ko yan ah. Maraming napaplatan dyan. At dito ko po nakilala si Victoria. Isa po siya sa mga nagtatrabaho doon. At dito na tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ay, sir, talaga, kanina pa ako naghintay sa inyo, sir, pati yung mga chicks nyo. Alika, Charmilat, alika. Bakit? Andito na si sir. Oy, Charmilat, na-miss kita, Charmilat. Susuki ko. Napakagalante ko na suki na Charmilat. Mahilig kay Charmilat. Oh, Charmilat, na-miss kita. Namiss din kita, beso na isang bonus na kisang ibibigay ko sa'yo. Sir, damihan natin compadre. Saan naman yung sa akin? Sir, ako na muna kasi wala. Nilagnat po yung ano mo, yung para sa'yo. Ako daw pwede. Pwede ka ba ngayon? Pwede, tapos na yung Ayoko regla. ng Lady Guard. Tapos na yung regla. Ayoko na Lady Guard. Bye. Kilala kita ko yung Lady Guard doon sa may parking. Ayoko kita ba?
Hindi, kasi kailangan ko na racket eh. Baka naman. Nangailangan tingnan lang mo ako naman. eh. Kaya ko naman Sandali, lang. tanggalin mo na yung ano mo. Yung saklob-saklob mo. Tanggalin mo. Eto na. Ayan. Charan! Diba? Pwede na, pwede na. Pwede. Pwede na yan, pare. Pwede na yan, sir. Pwede na. Yung aking in-order na walang kaibigan. So, hindi ko rin kamag-anak. Ay, huwag kang mag-alala, sir. Wala kang kaibigan, wala kang kamag-anak dito. Papadala ko na rin sa room 13 doon kayo, ha? Ay, tara na mga kumpadre. Yung akin in-order, wag na lang, pass muna. Uwi na rin ako ng Davao. Okay, sir. Okay lang po. Daming customer ngayon na. Siguro sa 3 sa akin, Madam Trixie, may ibigay meeting mo. kasi kami. Tatlong Kaya ibigay. mo? Kaya ko yan. Ang tawag dyan pag 4 kami. Di ba pag... Quadruple, triple. Sige na. Ay, siya dito. Ay, Chamila, tali ka na nga dito. Yan ang gusto ko sa'yo. Excited na ako. Mang Kanal, huwag mo ako dyan kalitiin. Ay, ka dito, sis. Ay, plaster. Ay. Pa, Oy, anak, sandali lang. Ay, hala, andiyan ka pala, sir. Andiyan pala yung anak mo. Kala ko lang kang kasama. di okay lang ako dito. Anak, pamili ka na dyan. Ako nang bahala sa'yo. Ay, sir, yun yung... Dali, pakilala kita. Sino ba yung nakaupong yun? Yung nag-cellphone lang? Yan. Victoria! Lumapit ka dito, Victoria! Madam Trixie ako? Victoria nga Halika dito, Yes po, madam. Ay, pakilala kita. Ito si anak ni sir. Ay, anak ko. Ay Ay, hello Victoria. po. Bisibisi agad. Ay, teka lang po, hindi po yan pinapayagan dito yung beso-beso po. Nabiso na kita eh. May bayad po lahat dito. Madam Trixie, pakasingil na lang. Hindi lahat sa... Ay, charge na sa room namin, ha? Ito pala. Pakilala ko sa iyo, anak niya si Kirby, si Sir Kirby. Hi. Hi, Sir Kirby. Madam Trixie, bigyan mo ng couch si... Sige, Sir doon Kirby, kayo. ha? Ihatid ko lang si Sir doon, ha? Sige. Ay, tara na kayo. Naghintay na. Uy, Charmila, tantayin mo ako. Sir, wala na akong panty. Hoy! Tagal mo! Kasi... Dito, upo ka. Ay, sir, parang may meeting po ba kayo? Si AirPods. Dito talaga yan nagmi-meeting. Ano yan Paano kayo makaka-meeting? May mga distraction po, syempre. Ewan ko sa kanila, paano sila nagmi-meeting? Hindi naman ako kasama Pero sa... okay lang ba talaga ako sa'yo dito, tumabi? Oo naman. Wala nang Sige problema. po, sige. Ay, sir, paalala ko lang malakas ako mag-ladies drink kasi kailangan ko makakota Ay, Ha? okay lang lang yan ba sa sa'yo? akin. Order ka lang. Ay, talaga? Walang problema sa Kasi akin. alam mo naman, di ba, kailangan ko makakota kasi may yung kapatid ko kasi, mag-exam, kailangan namin magbayad ng, tuition fee ng Sige, matrikula. walang problema. Taga saan po kayo? Diyan lang. QC lang din. Pero Lagi po kayo dito? Parang ngayon ko lang kayo nakita. Ikaw yata yung bago dito eh. Palagi kami dito, AirPods ko. Dito yung tumatambay. Opo, bago ako dito kasi kailangan ko na ng wala na kasi ako maisip na trabaho. Pero, Ano ba ang balak? kasi magja-Japan na po kasi ako. So, sabi na isip ko, Paano ka napasok dito? Magja-Japan ka. for experience na lang din, para hindi na ako magulat pagdating ng Japan. Kasi, para makaipon ako ng baon ko, plus yung may maiwan po ako sa mga magulang ko. Breadwinner kasi ako. Ako yung nagpapaaral sa mga kapatid ko, tsaka ako yung in charge sa senior kong nanay at tatay. So, yun po. Alay, in-interview nyo ako dapat nag-i-interview. May asawa na po kayo? Wala, binata pa ako. Binata ba? Ang gwapo nyo po eh. Kayo talaga, puro jamming kayo. Hindi nga. Sa gwapong yan, sigurado ako marami nagkakandara pa sa inyo. Kung magkandara pa ka, magkakaroon na. Sa ngayon, wala. Okay lang. Totoo, talaga ba yan ang dahilan mo? Ba't napunta ka dito sa trabaho to? Kasi palagi ko naririnig na yan eh. Birthday ko ngayon, parang halos... Ay, nako. Hindi, okay lang naman po, huwag kayo maniwala. Pero,
kasali yan talaga sa trabaho namin, yung ginajudge kami. Pero Ano ka magalit? Grabe naman kailangan ko kasi talaga, Oh. ano po ako, independent po kasi ako eh. Tsaka, Okay, ganito. Pumapayag ka ba pag tinitake out ka? ay hindi po. Sinabi ko po Come yan sa on. management. Come on. Hindi po. Anong klase? Huwag Dito niyo ka po akong nagtrabaho. tawanan kasi napipikon Ay, ako. sorry. Biro lang, joke lang. Dito, Hindi nga po. promise. Hanggang table lang po ako. Talagang nag-entertain lang po ako. Kinakausap ko yung mga malungkot na babaero dito nagpupunta dito sa club. Siyempre, di ba papasok ka ba dito, hindi ka babaero? Yung mga pumapasok dito, mga babaero. Oy, hindi lata. Ako, sumama lang ako sa airpods ko. Kaya ako napilitan eh. Pero hindi ako babaero. We, sa gwapo nyo pong yan, ako sigurado. Ano pong trabaho nyo? Nasa marketing ako. Di ba? Marketing. Ano po yan yung magaling sa PR, di ba? Oh. Alam ko na yan. Sales and marketing, magagaling yan. Sigurado po yan. Katulad ng pang-sales talk nyo sa akin. Hindi, tinatanong lang Naku, naman Sir kita. Kirby naman. Wala ba nag-o-offer sa'yo na bigyan ka ng magandang buhay? Paalisin ka dito. Wala po kasi bago pa lang ako. To be honest, aminin mo na. May mga Meron po, nag-offer. kagabi, kasi parang 2 weeks pa lang ako dito eh. Ganun pala, may mga gustong sumeryoso. Pero hindi ako naniniwala kasi sinabihan ako nila, madam, na gaganunin ka talaga daw ng mga customer para makuha ka nila. Pero wala, hindi po talaga ako interesado. Yummy lang po ako, pero hindi ako nagpapatikim. Ganun ba? Okay. Paano kita ma-invite niyan sa labas? Hindi po pwede. Grabe na, wala naman akong gagawing masama sa'yo. Kakain lang, di manonood ng sine. Di ba Busy pwede? po ako dito, 12 hours po ako dito eh. Tsaka, pasensya na po kayo kung yun ang tingin niya sa akin. Hindi ko naman po kayo masisisi, pero hindi po talaga. Wala rin Pasensya naman na akong po talaga. gagawing masama. Kung invite kita sa friend, manood tayo ng sine, kakain lang. Wala po ba kayong kaibigan? Bakit ako? GRO po ako. Ush, ano ka ba? Hindi naman yun sa trabaho mo. Wala ka namang ginawang masama. So kung okay lang naman, hindi ba talaga pwede? Hindi po pwede, pasensya na. Sir, wag mo kayo makulit kasi masumbong ko po kayo kay madam. Wala, hindi naman kita pinipil. Grabe naman to. Sige na nga. Sige, eto na lang sir, para hindi ka malungkot, Hmm. bibigay ko sa'yo yung number ko. Pag kailangan mo ng kausap, pero hindi tayo magkikita, i-chat mo lang ako, tawagan mo ko pag hindi ako puyat masyado dito sa club. Okay ba yun Sige. sa'yo? Para lang baka sabi mo sobrang suplada ko naman, pero sir, trabaho lang. Personal. naman. Saan ka ba nakatingin? Ano ba totoo pangalan mo? Ayun na po. Parang narinig ko yung isa kanina. Si Lina? Yung totoo. Si Lina po. So code name, Opo. Victoria. Siyempre, kailangan ng code name. Oh, okay. Sir, ang dami mo ng Sir, pang 3 ko na to, ladies drink. Okay lang? Sige, inom ka lang. Inom ka lang. Ako Sir, saan bahala. ka nakatingin? Sa ladies drink. Aminin ko, type na type ko po talaga si Victoria. Napaka-strong niya at yan ang tipo kong babae. Maganda na, strong pa. Isang araw, bigla siyang nag-text sa akin at doon na nagsimula na ma-fall ako sa kanya. Napaka-genuine niya po na tao. Hanggang isang araw, napatawag siya. Hello. Hello, sir. Kumusta? Wag na sir. Kirby na lang. Kirby na lang. Kirby pa rin kita. Ayun na, Kirby na lang. Sir Kirby, Oh. invite sana kitang, mabilisan ko lang to, alam ko busy ka eh. Oh. Oo. Pwedeng, Magkita tayo? Oo, kape lang. Kung okay lang. May sasabihin kasi ako sa yung good news. Sige na. Ano yan? Dito na May lang pala. tablet lang tayo. Dito na lang pala. Choppy ka eh, hello. Hello. Sige, magkita na nga lang tayo. Opo, sige. Shopee, sige, kita tayo. Text ko po kung saan. Okay, sige, Sige see po, you. see you po. Okay.
Akala ko kung saan tayo makikita, dito pala. Teka lang, wait lang. Uy, Sir Kirby, uy, sandali. alam mo, Uy. simula nung hindi na tayo nag-uusap, namimiss kita. Inaamin ko na. Talaga? Papakarupot na nga ako sa'yo, kaya... Sir Kirby, saan ka nakatingin? Sa marupok. Sir Kirby, Sir Kirby, Dali. Labo ng mata ko. Sir Kirby, matitikman mo na ang bulaklak. Oo nga. Ito na. Wala pala akong flower. Ala, ang sweet mo naman, salamat. Ayan. Hala, ma-pink Oo nga, ang pink ng bulaklak. ng damit. Ganito. Sir Kirby, Oh, bakit? Sir Kirby, Huwag ka na mag-Sir ang Kirby na bango lang. mo. Pwede ba dito ka na lang? Huwag ka na mag-Japan. Hindi pwede, alis na ako, kaya nga nakipagkita sa'yo eh. Magsimula Papaalam na tayo. ako. Hindi pwede. Ito yung mga, alam mo naman na focus ako sa karir ko, sa pangarap ko. Pasensya ka na. Tsaka, ibaling mo na lang sa iba yung pagtingin mo. Hindi pwede. Alam mo naman So, ito yung goal ko, matutupad na eh. First and last for the road pala First to. and last na to. Pasensya ka na. Huwag ka na magalit. Sige na, i-cherish na lang natin tong moment na to. Huwag ka na magalit. Sorry na, kailangan ko pumunta ng Japan eh. Matutupad na yung plano ko. Uy. May magagawa pa ba ako? Uy. Kirby. Saklap naman ito. Parang biglang langit tas impyerno. Ano yun? Ibig sabihin, may nararamdaman ka talaga sa akin? Sinabi ko naman sa'yo, first pa lang, di ba? Ano mo magagawa? Umalis na nga po papuntang Japan si Victoria at nakapag-usap na naman po kami, call and teach, pero madalang lang dahil busy siya. Nag-adjust pa siya sa buhay sa Japan. Habang ako busy naman. Fast forward, after 2 years mahigit, nagkita kami ulit. Kumusta ka na? Hi. Ay, parang walang nagbago sa'yo. Ang ganda mo pa rin ah. Alam mo, nakaipon na ako. Talaga? Tapos? Proud ka ba sa akin? Kasi natupad ko yung mga pangarap Oo ko. naman, proud ako sa'yo. Ay, ano ba yun? Ano ba yung sasabihin mo? Kirby, try natin. Ready na ako. Anong i-try? Try natin tayo. Teka lang. Sige na. Engaged na ako. Ha? I'm sorry, pero Ang bilis naman. wala. Akala ko hindi ka nababalik eh. Kaya, yun. Pwede pa ako. Baka magbabago pa yung isip mo. Di ba ako mahal mo? Sige na, Kirby. Hindi Tingnan mo ko. Tingnan mo. Hindi na. Sorry. Kirby, try lang. Kirby, Engaged mahal na kita. ako. Mahal din kita eh. Mahal din kita. Ba't ngayon pa? Baka mas- Wala na, it's too late. Kirby, It's please. too late. Kirby. I'm sorry. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!